vlog today. So ayan, wala tayong magawa na content ngayon guys kasi ayan, walang ginagawa natin ngayon. So ngayon, yung gagawin natin ngayon is i-share ko sa inyo yung susuotin ko mamaya. Then may pakitang may pa-surprise, gano'n lang. So, ipapakita ko sa inyo guys yung susuotin ko mamaya on duty kasi ayan, hindi ko na shoutout siya kasi siya ang the only one into my heart. Siya. Maraming salamat po kuya sa binigay mong shorts. Ayan. Dalawa to guys pero black talaga yung gusto kong susuotin kasi yan talaga yung purpose dito sa Arns Back. Pag medyo na kami. Pag yung boys is shirt na black, pag ang girls depende. Ayan. So, susuotin ko mamaya yung ayan. Bagong shirt na dinili ni kuya. So, keep on watching. A few moments later. Yes. So, ito yung bagong shirt na binigay ni kuya. Yung name is GRP. So, ito yung susuotin ko ngayon. So, let's go. Intindihan kasi parang may bago ako na na kunting kaalaman lang na content para naman ma-share ko sa inyo. Parang gusto ko lang mabago yung content kaya parang magmo-modeling na lang ako yung content ko talaga. Pag may bagong bili ako, mapakita ko sa inyo kung bagay ba, ganyan talaga yung parang yan talaga yung content ko pag modeling ng mga costume ko, ano talaga yung mga binili ko para ma-share ko sa inyo. So, thank you for watching, guys. So, I hope you enjoy you. So, don't skip ads and subscribe. Thank you so much. Bye-bye. Later. Ayan, guys. Ito yung Arns Back. Ayan. Ito yung ang mga laman nito, guys, ay yung mga manok. Ayan. Bagong pental na, guys. Ayan. I-share ko lang sa inyo, guys, yung Arns Back. Ito yung manalagyan ng mga manok. Diba ang social? May aircon. Sana all. So next tayo dito guys. Kasama pa yan guys. Ayan, kasama pa yan.
Ayan, kasama yan. May room. Room 1, room 10. Dati guys, ito yung ano ko. Ito yung higaan ko dati. So ayan, hindi na ngayon. Nag-i-improve alat na ako. Tapos guys, dito din kami. Ito yung ano, yung playground or anong tawag dyan. Basta dito kami naglalaro guys. Yung may ano pa, may mga palaro ng district volleyball. Dito kami nagtitraining. Tapos ito guys, may ano na, ito na yung may remix na. May basketball, may volleyball, may badminton. Kasi guys, sabi-sabi nila guys, ito daw ay gagawing oval. Ewan ko kung totoo ba. Gagawin itong gym. Yan ang plano dito. Yung ano ko lang, yung narinig ko lang dito, gawin itong gym. Tapos, lagyan na ito lahat ng sports, volleyball, basketball, badminton, any kind of sports. Char, ears. Ayan. Ayan, ito yung ano guys, mga rest na naman dito ka na. Dito yung lalaro din na ng ano, ng lawn tennis, dito rin. Ayan, may arms back na nakalagay, diba? Din dito din guys, sa likuran natin ay may maraming manok. 'Di ba? Ayan, ewan ko guys kung ilan ang manok. Basta ang dami guys dito, banda doon, doon. Basta ang dami guys, hindi ko mabilang. Pero kung magtanong tayo, baka mabilang. Pero ewan ko guys kung basta ito yung ano, si kang Kuya Arnold to guys. Ayan, si Kuya Arnold nandoon. Ewan ko kung saan si Kuya Arnold, basta nandun si Kuya Arnold sa abroad. Ayan, shout out Kuya Arnold, take care of always dyan. Ito yung ano niya, mga binuhi, char. Ayan, ito. So, yun lang po guys, sinishare ko lang guys yung ano, yung Arns back. Ayan. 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 So, maraming salamat guys. Sinishare ko lang kasi makita lang nyo guys yung pagbabago ng Arns back. Ayan. So, yun po yung mga ano, mga ilang ano, lugar o mga ano, mga palaruan or mga lalagyan ng mga manok doon. Ayan. So, yun lang po guys. Maraming salamat. A few moments later. Karon. Okay. Gamay naman ang atong pantor video. So, ayan. Magbanta guys sa pagmukbang. Magmukbang tayo guys while mag-uusap about ano about love. So, about love na lang tayo guys. Kung ano ba talaga yung love para sa akin guys. Yung opinion ko lang. Ano talaga yung love. Okay. Ayan. Bumukbang tayo. Ayan. Ito yung rice natin. Ayan. Yung, dito tayo magagamit ng ano guys, ng plato. So, dinamot lang tayo guys. Ayan. Tapos, mag-uusap tayo while kumakain ako, mag-uusap tayo ng about love. So, what is love? Kasi guys, yung iba talaga guys, hindi nararamdaman nila yung love. Diba? Yung iba guys, na-expect sila na yung motivation, yung nagbigay siya ng motivation sa iyo, pero na-expect ka kaagad na, okay, love na pala to. Pero, at the end of the time, hindi pala, diba? So, sobrang sakit. Ayan, may isi-share ko guys, kaibigan ko lang to, so, hindi na i-share yung pangalan niya, Liza, siya sa isa ka laki, yan, it's about one. Pero, ang laki is, buutan ng food guys, buutan siya, mabong na kayon siya ulam na good kay buutan kayo ang lalaki. Then, wapo. So, I will share with you what is love. Okay. So, like sauce. Natupon ako dito. Like sauce. Then, chicken. One tamag. Ginamot. Okay. Hindi lang ko magkuha upuan guys. Kutsara kasi. Anak ko, wala yung kutsara. So for me guys, love is wala na siyang kuan. For me, ang love now is respect. Bahala
kuan guys. Pero mas pilihan mo din ako guys at kanang friend, amigo kaysa buma. Okay. Mas ma-enjoy pa man ka guys sa inyong friends kasi inyong love. Mo dyan ako ah. So manang okay ra po kung why love. At least na kay friend na true man tinuod, di ba? So, love is like ending guys. So ala, ito akong sauce. Lami ba niya? Lami ang daw ng sauce. Lami ang flavor. While eating this, salay maputag ko ang guys, feelings, salay maputag sight sa usa ka tao, so makiputa ka judge sa isa ka tao nga naigugma po siya, di ba? So mo nang dili ko mo judge. Pero para na love is respect. Love is respect. Mga yan taon-taon guys, mga 5 p.m. or 4 p.m. mag-ready na ako for mahinlo para nagkauman mabat na pagpahuway para ready to fight na kanya taon-taon. Ang I hope guys di mo uwan o yung gabi i-camera for me na bagyo. So in December man dyan August at yung sulong bagyo maging anak. Yeah, this